Oh my. Ganda. Tapos yun, yung kabila ng tinutungtungan niya eh, nasa baba siya gulong. Kasi paano siya matakot. Look at that. Then when they got shot, yeah. Kunan ko ng picture kasi yun. Look, look, look. Isn't that priceless? See? Tapos doon pa pupunta. Lion Rock Peak. Ito. Ah, doon. Oh, doon sa kabila. Wala. Kasi, naisahan ako ni Totoy ah. Sabi niya 5 minutes lang. Layo pa. Taas-taas pa pala. Hindi ko nga ito na buti. Yung kung tumingin sa ibaba, nalulula ako. Kasi walang hawakan. Grabe. Ay, guys. Danger. May babala. Kasi nga may hagdan. Bato. Ay. Oh gosh. Huh?
shotin niya nga ito. Doon ako nung nakaraan. Yun sa kabila. Isa naman din. Ayun, dito. Yung pag-date sa Wangkaisin. Dito sa, ano, sa shopping password. Dito. Hindi ako makarating. Hindi ko naabot dito. Layo. Ano din? Ano yata dun sa kaliwa nito eh. See that guys? Ako nalulula kahit malayo ako sa ano ko. See? Malayo pa naman talaga ako sa ano. Access beyond. Sorry. No access beyond.